Hello guys, kumusta kayo lahat? Tara at samahan niyo ako magluto ng ginisang ampalaya. Ang unang ginawa natin ay prituhin itong pork belly. Pinakuluan ko ito sa konting tubig na may asin at paminta at hinayaan kong matuyo ang tubig hanggang sa mag-render ang fat ng ating pork belly. Kapag nag-golden brown na, umpisan nating igisa sa bawang at sibuyas. Nasa sa inyo na kung gusto yung unahin ang bawang o sibuyas. Kapag nag-moist na ang sibuyas, maglagay tayo ng black pepper. Mga 1/4 teaspoon siguro. Kapag lumabas na ang aroma nito, pwede natin isinod ang asin. Pwede din ang patis or fish sauce. Ang sukat nito ay depende sa inyong panlasa. Kapag nasutay na ng bahagya, isunod natin ang kamatis. 2 medium size na kamatis ang kinanat ko dito. Kapag medyo lumambot na ang kamatis, pwede na nating isunod ang ampalaya. Wala naman akong ibang ginawa dito sa ampalaya. Hiniwa ko lang ito at hinugasan. Kung ayaw mo naman ng mapait na ampalaya, himas-himasin mo lang to sa maraming asin at banlawan bago mo ito igisa. Guys, kung hindi pa rin kayo nakaka-subscribe sa channel na ito, baka naman. Please do subscribe at huwag kalimutan na i-click ang bell button para updated kayo sa mga video na ating i-upload. Kapag medyo lumambot na ang palaya, isunod na natin ang 4 na itlog. Ayan, at luto na ang ating ulam. Sarap naman ito. Kung nagustuhan nyo po ang ating recipe for today, paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito at muli, maraming salamat po sa panonood.